Region 7A, Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
aning kekeng pagkabi. Iningat yo kami karing kekeng panggalo, kiniyang po karin. Menatili po kay kaming sikanan mi, karing balang metong at metong. Salamat pong dakal. Metong abayong banuang pigkab mo kay kami o inipuing kay kaming taakan. Pasibayo, yung bayong banuang iti sana, ing layon kay ngan managumpi karing kekeng tungkulan. Igpambanal, king kapinandita na iti susut milaring kekeng sarili. Tatalaga nung no ka rin, metong a convention bang mag-aral kami, king pamag-aral na ning bi. Diyos ko, layon mo pong buklatan, ding balang puso ang pong kaisipan mi, bala pong mitala, at manatili ka rin kaya ning oras sa iti, pasalamatan mi, yung lugod mo nung no ka rin. Manatili po kaya kami, yung sikanan mi kapamilatan na po ning kaya kang banalayan tabi kaya kami. Igpa nung no ka rin, ngayon ni makanyan kayang pasibayong manabili ng pong maniyawad manyambitan king banalyong harapan. Nung makananong pigkalub mo po yung biyemi karing may ngalabas mi. Sana layon mo pong isapula at ilawot kay kami. At ilabo ko din kay kayang sarili ilaying panyawad mi ang pong panalangin. Nuniya pa naman det ang hanggang kukulait mamaos king banal mong lagyo. Papiglot manyawad kasopan. Lalo na po ret ang kapatad ming mituran king kalamidad ning kekeng kapaligiran ning bansami. Diyos ko, papiglola keka, sana ginoy dong may ing kekang mayupayang gamat. At pagarian mo yung pamikakalagot ka rin sa blang taong melalang ban kanitay payang pamisaw-saw. Makanyanyang maghari at kanitay gino, asupil miya ing nanuman kaligaligan ang pong kalingas-ngasan, ing sablang panganib, kapamilatan na po ning kekeng dalangin ang pong pamakisabi keka. Igpambanal, ipanalangin ko la naman po retang kaya kaming pengaring may mandasyon king kasalpantayanan, ang eni at yuna king edad, waman po at yuno king kapanaunan da. Dapat pilit mila pa pong panyawat kaya kang suglungan mo pa rin karelang biye king makabang panahon. Ban kanitig pa, ing kaya be mila pa mo rin sumuyo ang pong maminto ka rin borimo. Igpambanal, ding sabla panalangin mi po, kagum na niti panyawad mila naman, di tapong kapatad ming, katubalen ning kasalpantayanan ay tsuking mga lao ta bansa. Makapanpanlaman po karing kekeng panimanman, dapot ikay pa tsukaking siping da. Sana kaulan mula karing adwa mong gamat, ban kanita ginoing nanumang bagay kapag subukan, ing elamirasan. Nung no ka rin, meko lang mapayapa, muli langan pong mapayapa ang ating bitbitan na tulang karing balang pusura, ban kanita igpa, panyuli ikapuing manakit, Diyos ko na sana layon mo ngan pong tagkila na puso ret ang ating sikanan king material kagum na po ning kekeng pamanuwala sablang at tsukeka deti lang kaligaligan king kayabakan na iti muban kanita ing malaya kengan pong managumpe karing balang paintungulan mi. Salamat po oreti ring kay kaming pengari o kapatada pinili mo karing dakal. Diyos ko panalangin ko lang na sana makanyan kargong manimuna karela. Lukuban mo laking kekang mayupayang kalam. Ban kanitay pa kabudluklukan din, lukulukan ing kalam. Makanyanda pong iyapag itang sablang bagay katuruan na minamayap karing kekeng biye pa tungulan. Diyos ko ilapuri tiring abot miyang pong karalungan kekasana. Piras laking kekang banala pagkarinan metong nga mabang lungay na sampaga king kekang karapan. Sana at katang lihim, tanggapan mila naman, tang lugod mo ang pong pamipala, magaring kapayapan, manibat ngayon hanggang wakas. Yanasa. Salamat po, mayapayabak po.
ang una pong ipinaabot ko ngayong umagang ito. Mga minamahal pong magulang at kapatid sa pananampalataya, isang mapagpalang araw po sa atin. Sadyang napakapalad po natin sa araw pong ito sapagkat binigyan natin pagkakataon ng ating sarili upang pumuri sa ating Panginoon sa Kanyang pagka-Diyos at sa Kanyang pagiging katotohanan. Kaya sana mga minamahal na kapatid at magulang sa pananampalataya, ay ganap na nating masumpungan ang tunay na kapayapaan sa kaibuturan ng ating mga puso upang sa gayon ay hindi masayang ang ating pagpapagal na pagparito at pagparoon, paggawa ng ating mga tungkulin. Kung hindi po natin sadyang itinalaga ang ating sarili, masasayang po ang ating mga pagpapagal. Ako po ay natutuwa at nagagalak kung pong makikita nyo, imbis na po kumunti yung mga SBSSM, lalo pong dumami. Bakit po kaya? Kahapon po, nasaksiyan po namin ang isang programang ginawa ng mga kabataan, ang isang team building, upang sa gayon ay matupad ang ating mission and vision. Bilang isang mananampalatayang espiritista na magkakaroon tayo ng mission and vision for a strong union. Kaya nga po, nakita ko pong naging epektibo ang bagay na ginawa ng ating mga kabataan. At sana, sa paghuspong ng mga bagong suli, kailangan ang pag-agapay ng mga kabataan upang umusbong ang isang bagong mananampalataya na naitanim sa isang matabang lupa. Kung epektibo sa mga SBSSM, siguro sa ating mga katandaan, magiging epektibo rin po yun. Na magkakaroon tayo ng isang galaw tungo sa isang pananampalataya, isang matibay na pananampalataya. At ako po ay nagagalak sa umaga pong ito sapagkat sa kauna-unaang araw ng taon ng ating konbensyon, ako po'y nagkaroon ng pagkakataon upang sa ganon ay makipag-aral sa eskwela ng buhay. Hindi po kami tagapagturo. Pare-parehas po tayong nag-aaral sa eskwelahan ng buhay. At meron po tayong maestro, meron po tayong nagtuturo, yan po yung mga banal na batlaya na gumagabay sa atin, na ipinangako sa atin ng ating Panginoon. Datapwat ngayong araw ito, napakaganda po ng ating paksang pag-aaralan. Ito ay ukol sa paglikha ng Diyos sa kalikasan at espiritu. Kung titignan po natin ang referensya ng ating paksa ay sa Genesis Kapitulo 1:26, ito po ay ang araw ng paglalang ng Panginoon sa lahat po ng ating nakikita. Nilalang niya ang kalawakan, ang langit at ang lupa, ang lahat ng mga alaman, mga ibon, lahat ng mga animales na nakikita po natin at nakakain, nilalang po ng ating Panginoon. At ganun din po tayo. Take note po, sa loob po ng 6 na araw nagawa po ng ating Panginoon ang bagay na ito. Hindi po tayo nagtataka dahil siya po ay Diyos. Pero, kung titignan po natin, sadyang napaka-perpekto ng ginawa ng Diyos sa loob lamang ng 6 na araw. Ano po? Kung titignan po natin, kahit na siya ang Diyos, sa isang iglap, nagagawa niya ang lahat ng bagay,
Kung titignan po natin, kahit sa isang araw lang, magagawa niya po yun eh. Pero ginawa niyang 6 na araw upang sa ganon ay maging perpekto. Kadali lang po, no? Sa atin po kaya ilang araw yon? Basahin po natin dito sa 2 Pedro, Kapitulo 3, versikulo 8, kung ano po ang katumbas ng isang araw sa ating Panginoon. Datapwat, huwag ninyong kalimutan, mga minamahal, ang isang bagay na ito, na ang isang araw sa Panginoon ay katulad ng 1,000 taon, at ang 1,000 taon ay katulad ng isang araw. Ibig kong sabihin, sa unang araw na paglalang ng ating Panginoon, kung araw po natin ang bibilangin, taon, bago po malalang ang isang kalawakan. Kaya po pala, napaka-perpekto ng ginawa ng ating Panginoon. Kaya nga po nakasulat sa 1:31 ng Genesis, ganito pong nakasaad, at nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha ay narito, napakabuti. At nagkaapon at nagkaumaga ang 6 na araw. Kaya nga po, ang lahat ng nilikha ng ating Panginoon ay sadyang napakabuti. Kaya bakit po nangyayari ang mga bagay na nakikita natin ngayon na nakakatakot kung sadyang napakabuti ng ginawa ng ating Panginoon? Bakit po kaya? Dahil binigyan tayo ng pagkakataon ng ating Panginoon na mamahala sa lahat ng kanyang nilikha, yung mga animales, mga halaman, binigyan niya po tayong karapatang mamahala. Ano po ang nangyari? Dahil sa pamamahala ng tao, ay nagmalabis ang isang tao. Kung minsan po makikita natin, kalbo ang kabundukan. Wala na pong alaman malalaki, kaya lumulubog po yung mga nasa ibabang bahagi. Ito po ay gawang tao. Kung minsan sa mga magsasaka, sasabihin nila, mukhang bagong insekto ito. Mukhang bagong damo yung lumitaw. Paano po nangyari yun? Gawa din pong tao yun. Dahil po yung binibigay ng mga insecticide, pesticide, ng mga gumagawa ng gamot, pumapatay po sa dating mga insekto, pero gumagawa po ng bagong insekto. Bakit po nila ginagawa? Para sa susunod na gumawa sila ng gamot, meron naman pong bibili. Kaya nga po, ang perpektong ginawa ng ating Panginoon ay sinira lamang ng isang tao na kanyang nilalang. Kaya nga, hindi po tayo magtataka ngayon kung bakit nakikita po natin yung ating kapaligiran na sadyang nakasulat sa banal na kasulatan na pag dumating ang araw na iyon, nalalapit na ang pagdating ng ating Panginoon. Pero hindi pa ito ang kawakasan. Gawang tao po ang lahat ng bagay na to. Kung perpekto ang ginawa ng ating Panginoon, kaya mga minamahal pong magulang at napakalaki po ng pag-ibig sa atin ng ating Panginoon. At maliban sa kalikasan, nilalang niya ang tao na mayroong isang espiritu. Kaya nga po sa 1:26 ng Genesis, ganito pong nakasaad. At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao na ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda at dagat, sa mga ibon sa impapawid, at sa mga hayop, at sa buong lupa, at sa buong bawat umuusad na nagsisuusad sa ibabaw ng lupa. Kaya nga po, nilalang niya ang tao sa paano pong paraan.
dito po sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 7. Ito pong nakasaad. At nilalang ng Panginoon ang tao sa alabok ng lupa. At iningahan ang kanyang mga butas ng ilong at ininga ng buhay. At ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Kaya nga po, nilalang tayo ng ating Panginoon sa pamamagitan ng alikabok, na kung saan sa pag-aaral natin sa eskwela ng buhay, ng ating katawang laman ay babalik sa alabok. Dadapwat ang espiritong nagbibigay buhay na binigay ng ating Panginoon ay babalik po sa ating Panginoon. Kaya nga po, mga minamahal pong magulang at kapatid, kung ang unang Adan ay may kaluluwang buhay, meron pong pangalawang Adam. Sino po kaya yun? Basahin po natin sa unang Korinto Kapitulo 15, versikulo 45. Unang Korinto 15, 45. Gayon din naman nasusulat, ang unang taong si Adam ay naging kaluluwang buhay. Ang uling Adam ay naging espiritong nagbibigay buhay. Kaya nga po, mga minamahal pong magulang at kapatid sa pananampalataya, sadyang napakapalad po natin sapagkat binigyan tayo ng pagkakataon ng ating Panginoon upang sa gayon, magkaroon tayo ng buhay dito sa lupa upang gawin natin ang dapat nating gawin, lalong-lalo na yung pamamahala sa lahat ng kanyang mga nilalang. At masigit, ang huling Adan na nasa ating katawan, yun po ang espiritong nagbibigay buhay. Kaya nga po, kung nang umiwalay ang espiritu sa katawang laman, mawawalan na po tayo ng pagkakataon sa ibabaw ng mundo. Dahil po ang katawang laman ay pupunta na sa alabok. At ang katawang espiritu ay pupunta sa ating Panginoon. Na sadyang nilalang ng ating Panginoon upang suyuin natin siya. Kaya abang meron po tayong pagkakataon, gawin po natin ang ating bawat tungkulin upang sa gayon, ang ating katawang espiritong nagbibigay buhay ay siyang tunay na babalik sa ating Panginoon. Kaya kapag wala na po tayong buhay sa katawang laman, wala na po tayong pag-asang gumawa. Sapagkat sino man po sa atin ay walang nakakaalam ng araw ng bukas. Kung bibigyan pa po niya tayo ng pagkakataon na gumawa sa ating mga tungkulin. Kaya wag na nating ipagpabukas ang mga bagay na pwede nating gawin ngayon upang sa gayon ay hindi po masayang ang ating mga natitirang araw dito sa mundong ibabaw. At sa ating pagmamanipula o pag-handle sa mga nilikha ng ating Panginoon, kailangan po nasa tama rin po. Balansiin po natin. Kaya po yung iba, yung mga nagkakalbo ng kagubatan, kinakalbo po nila, hindi naman po sila nagtatanim. Dahil lahat po ng ginawa ng ating Panginoon ay balanse. Kung balanse po yon at naubos ang isang parte, hindi na po magiging balanse. Kaya maalin po natin ang ating kapaligiran, maalin po natin ang ating mga sarili
at lalong mahalin po natin ang ating Panginoon sapagkat siya ang nagbigay buhay sa atin at nagbigay ng pagkakataon upang sa gayon ay maging malinis ang ating katawang espiritu na siyang tatanggapin ng ating Panginoon sa araw po ng paghuhukom. At isang magandang umaga at mapagpalang araw po sa atin. Magandang umaga po. Copyright. Diyos pabiruyo, uling nung nang tenom, ning tao ni numan, ila ring pupulan, nung ing oras datang, kalam ampong kapayapan, sablangin niyo tanggapan.
ing kanakong mayap awaras, makanyan king ibabiye ampon pagkalob ke kayo king penanditayti. Mulit pasibayo at iyo kayong miyabe-yabe, ban maliyaring ing konbensyon king mumuna ng ukdu, ning migbayo yung petsa mulit pasibayo iti gagawa niyo. Pasalamatan ko ding kekong sarili king kapenan ditanayti, king ulido ding kekong pamagkapilit, king banting upayang ing tao king bayang maminto. Nanula kayo ding maulagang bage, o agawa na ning tao, king bayang maliyaring mayakit ang panglunto ing sariliyo. Kapamilatan na ning kekong kasalpantayanan, kapamilatan na ning kekong kapanwalan king mayupayang Ginong Diyos, mikayatin ko sang pelalong maigit akayigitan karingkekong pamanggalo. Muniye yasano ing balang metong kekayo a metong amodelo, abang maliyaring tangalanan ng tao, na nung bakit at nung tutuping ikayo, ing tunay ng alagad nitang Yesu Kristo. Bitasan niyo karing sariliyo. Tala samba abisan ko king penanditayti, mikayatin ko sang pelalong maygit kaulagahan king kekong kasalpantayanan. Mika atin ko sa lalong maigit apami babato karing kekong tungkulan. Sa tutulutan ning balang metong kekayo, ing mayayakit iyo, ing pamidake karing sariliyo. Iti kailangan ampong matulid kekayo, king uli na pablasang ikayo, ing matuwan ako, king pamanwalayo. Sana maliyaring mangay na, at maliyaring lalto, ing mesabing katatakiran, king pamanggaloyo. Ampunan karing sariliyo, itang maging panyulong, king pamanwalayo. Nune ampunan niyong maigit karing sariliyo, at king mabilog yung pangataw. Ing ampunan niyong ganap, ding amanong babiye na ning Diyos karing balang pakiramdam iyo. Uling nung ding bage anan ke kayo, ing nanumang bage ayaka kitiyo, iti maging kabiyasnan ke kayo. King uli na amurin, ning kelambata na ningaldo ake kong pamakiramdam, lalo ko sang maigit mayakit tala sambang reino, ing maging pinong-pinuno ring sariliyo.
ing kaulagahanan ning kekong kasalpantayanan union espretismo. Lugod iyo ampong kabiasnon karing balang metong kekayo. At bikayatin lasang ganap at ibayan ding pusoyo. At mayakit iyo ing balang metong kekayo ing mapagkumbabala ding pusoyo. Panintunan ang pilit ning Diyos kekayo sabla-sabla ang eni at iyo. Ing mamagkusano sa ding sarili yo king lagyuno ning pamaminto. Tandaan niyo ing Diyos, eya kumawang kekayo. At magparating kaya beyo, itang dalisenang kalam king banting upayang lalo kong mipatibayan king kekong kasalpantayanan. Eyo sana tutulutan karing sariliyo, ing mikakapwang iya karing pusoyo, ing pamidake karing balang dapatiyo. Pakatanda na nasa ning manuwalang tao ang eni at iyo. Ngano ning amanong biniye ko kaya kayo nung nanula reng tenaman iyo datang ingaldo ila ring pupulan iyo. Uling ing tinanam king sablang mayap ngano ing pupulano iti biyayang alanganggo. Dapat ing tinanam dikil king laman. Ngano ning ebanghelyo ing pupulano ngano iti at kasiran. Pakatanda na niyo sa ampong talingtingan ding kakong amano. Ngening ing mumunang konbensyon king mumuna ng takbang karing balang metong kekayo king bayo yung petsa. Pakikuha na niyo ikayungan. Ing gulutan niyo itang nanumang bage ae maging paniyulong kekayo. Nune lalo yung bitbitan karing kekong kasarilinan. Ing maging metong kong uliran amaliyaring basando ing nenuya paman. Uling bugbog na lading sariliyo karing kakong amano. Balik lo karing kekong pakiramdam. Bakit kaya? At nanula reting meging kasangkanan. Ngeni king kekong pamakiramdam king kekayong kasalpantayanan. Imbutan niyo karing sariliyo talasambang reyno. Ing maging letra lang basan ding balang galoy. Ing muniyekong metong akabitasan king kekong kasalpantayanan. Manatili kayo ikayungan king awos ake kayong keyawos king banting upayang makanyan yung panatilian karing kekong kasarilinan. Wa eno biru ding oras ampon aldo dakal nang kapagalan ing gagawa ning tao. Pakatanda na niyo ikayungan.
nung alang dapat amaliyaring dalto, king ninumang tao, iti maging alang kabaldugan pakatanda na niyo. Bayo rakolakuan, mayan tamong metong adalangin arapanan ng Diyos, banting upayang ing sablang bage ayate yung mayayakit karingkekong panimanman, iti at maging kapayapan. Tikdo kayo, miyabe-yabe tamo, konsentrasyon kapayapan. Iglesia, ban maliaritang miyabe-yabe, dalong maniyawat king Ginong Diyos. Kapayapan, yaing kekong bitbitan king pinandita iti. Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, o ko, galang-galang, manalangin ke po ating sablang kawan, miyabe-yabe lapu, kilob neng pisamban, at nubayan mo po, Diyos ko, ilanangan. Mabagsik kasakit, kingya, tudorogang, Diyos ko'y sa pula mo, bange, lamirasan, ding sablang anak mong, keko manuparan, biglang kamatayan, eme wain tulutan. Oy ni poing volcano, ota tangalanda, daneningas lagan, ingad wan kukeka, biyemeng kapayapan, emamin salaya, bukas ding bukas da, deneng Diyos ko, puaduan ko, eme po'y tulutan, dog pa, hiya po Diyos ko. Nuneng kapayapan, at mo natelewa, bange maminsala, kare ng anak mo. Diyos ko itulot mo, mielang maligaya, bukas king bukas do, patno bayan mula, miyaya liwang agle, king yato at yuna, esa may apektuan, Diyos ko,
babatyo, olang-olang muman ka rin pamaminto, at magkapilit lo ding sa blanganak mo, mielas ang payapa, king bukas dangaldo. Diyos ko ing wakas na, ning pa nalangin ko, sablang mo anong kulon, teta kan mong reyno, king pamibabata, sa po ibalat mo, ang gana ding membro, patno, baby mo. Nielas ang payapa, ampong maligaya, mo anibot nangeni, sabla tong kapanda. Tula mo po Diyos ko, kare layat ya yanoso patno bayan mula, kay ba't ding makuyad aso iyong biniko, ikong sabla-sabla, baka tanda na niyo. Nuan iyo yung misadsad, king ko tungkolan niyo, o tanggap yung nabang, king ko yarian babo. Bayo ko gumulot saglit, at damdam ko balen po manadsad, ngeni ing buntok na may kaalinlangan, waring kakungdela, kareting amano, okay, kami pasya. Saglit at magibat kangeni kanak, untuk na ning pamanas. May kaya tinwaring alinlangan ing puso mo, ken ko maliyari sanang mayakit, king pelalong malati karing kekong pamanyapat. Wa biniyeke ing amano, ban maliyaring dalawan da kayo. Ikaming banal ka rin king kayarian anggyang nanong oras po tang kailangan nyo kami at yu kami. Dapat king uli na ning tao at karing kakulangan. Bakit kaya parating mababatyo ing bagay ay ti
ken ko lalong manaliksik ampon magaral. Uling ing upaya na ning Diyos, iyo magkulang karing balang metong ke kayo. Ilakoyo ing sablang bage, kalupa na ning delako, itang maging panyulong iti ilakoyo. King uli na ning kekong kasalpantayanan, tibayan iyo ding kekong sarili. King banting upayang lalong maygit ing mayakit. Ing mabatiyo kayo na ikayupin at ikayo na ing tune talatuki ing kagulutan ng Yesu Kristo. Dapat makanyan man makiyugnayan ko karing kapatad mo ketiking sibol. Ban malyaring mayakit itang alinlangan karing sarili yo. Ban malyaring munyekainan king pamanggaloyo king kekong kasalpantayanan ayon tinjan mo lang. Dakala salamat iti ilaring kanakong delo king banting upayang iyo malyaring manalupsupan ing kekang sarili king kekang kasalpantayanan. Tikdo kang matibe, ikayungan mitatambayan ko karing kekong katungkulan. Iti yaing kanakong delo. Puring sabihan, inawas da ka, ka maging ulila, king kekang pamanggalo, king kekang katungkulan. Dakal salamat. Kay bot ding makuya daso, iyang beniye ko, tola sambang reino pako tandanan niyo. Waat eno biru ding pagalayat iyo. Sanay kong sabla mamag siyasat kayo. Karing aldo ning pa manggaloyo. Munielang tibayan karing soriliyo. Ding bolong mano ada ramdaman iyo. Bon king aldo bukas ing mo yakit kayo. King ikayo napin tune at matangal makapanadsaran kare ting tungkulan. Waye ko payali magpakapilan man. Wadeting tanguyo king mo yestrong malam. Wadeti tangula keka iyong tandanan. Waeyo sasabihan tola sambang desan. Ing tao kayo mo aniya magkulangan. Aling ali at iyo gagawan. Pakatandaan niyo ika iyo ikangan. Matuwaneng panahon keka yung tandanan. Mamatiyawan kayo tala sambang disan. Manatili sana keka yung kekongan.
kapayapan, lugod ng atiyo, ning maestrong malam, babiye no ke kayo, wapin matulid mo'y meka kalagad ko, ikong sabla-sabla, wa mo yakit kayo. Adios impempesyon, keko malakuan niyo, miyaya lewang atiyo, ingya tudarlana, itang kapayapan, sabla tanggapan niya, Santa Veronica, keko Lisiana yo. Gawan ta. Hello. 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 Gawan tayo po nga duwa yung basket.
Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Ito po ang unang buwan ng ating konbensyon sa year 2020, no po. Kaya po sana maging kahaya-aya ang ating bagong taon. Bisat pong mayakiting ting miyalo agle ne po. At ngayong pong araw na ito, mga kapatid, kung saan po ay narinig po natin ang ating speaker at ang ating banal na batlaya, kung saan po ay binigay niya ang ilang mensahe, no po, para tayo po ay mabigyan ng halinawagan sa ating mga dapat malaman, no po. At kanina po ay tinalakay ng ating kapatid na speaker kung saan po ay binigyan ng diwa ang ating paksa. Ang ating paksa ngayon ay ang paglikas ng Diyos, paglikas ng Diyos sa kalikasan at espiritu. No po. Kagaya po ng sinabi ng kapatid, kung saan po ang ginawa ng Diyos ay perpekto. Sabi nga niya, ang lahat ng mga bagay na nakikita natin sa ating paligid, noon pong nilalang ng Diyos yan ay perpekto. No po. Kaya lang, nagkaroon ng ibang klaseng nakita natin na sinira ng tao. No po. Kasi po nung nilalang ng Diyos ang kapaligiran natin, ay binigyan niya yung pagkain natin, di ba? Naalala ko pa nung panahon bata-bata pa kami, ang mga magulang lang natin kahit lang pumunta sa likod ng mga sapa, sa mga palayan, ang daming mahuling isda, no po. Pero po sabi na nga ng kapatid, dahil sa karunungan ng tao ay unti-unting nasisira po ang ating kapaligiran, no po. Dahil sa ginawa nilang insekto, no po, ay kumisan nangangamatay ang mga isda, dapat ay magiging pagkain natin. Opo. At gayon din, ang mga tao ay hindi minamahal ang kapaligiran kung saan gusto niyang itapon ang kanyang basura. Kaya ang nangyari, ito po mga kalamidad na dumarating sa ating panahon. No po. Dahil yan po, yung mga bulkan na yan, ilang ng Diyos. Pero yan po ang magiging, kung saan ay mga kapatid natin, pag nakakalimot, yun ang pantawag niya. No po. Yan ang paalala niya sa mga kapatid natin. Kaya, ang lahat ng mga bagay nilang ng Diyos noon ay perpekto. No po. At gayon din po, sabi niya, ng ating kapatid, nang nalilang niya ang tao ay may kahigitan sa lahat ng bagay na nilalang ng Diyos. No po. Sabi niya nga sa Genesis 1:26, sabi niya, lalangin natin ng tao at sa ating wangis at kalarawan. Ibig sabihin, talagang may kahigitan po ang tao, no, nang langin na niya. No po. Biro nyo, kawangis natin ang Panginoon. Kalarawan natin ang Panginoon. Kaya po, nang lalangin niya ang tao sa pamamagitan ng hindi lang isang kisap mata, no po. Talagang pinakita niya paano niya lalangin ang tao. At kanyang binigyan ng Espiritu kung saan po tayo ngayon ay nandito, no po. Dahil nasa katawan nating ito, no po, ang Espiritong dapat po nating alagahan, no po. Na kung saan po ay may kanya-kanya tayo pong katungkulan, no po. Iba-ibang level na po ang ating ginagawa o mga katungkulan natin, no po. Hindi tayo pare-pareho, no po, ang ating katungkulan. Pero may kanya-kanya po tayong responsibilidad na dapat nating gawin, dapat natin pong panatilin na ang obligasyon natin sa Diyos upang gampanan ang kanyang mga utos sa atin. Na alam po natin ito ay isang kaparaanan na upang ang mga obligasyon natin at tungkulin natin sa Diyos ay ating
magawa. Gayun din po ang banal na Espiritu kung saan po sabi niya sa kanyang pamati, no po, eko papirait, eko papiriuling nung nanuman intanam na ning tao, yaring populana. No po. Talaga pong totoo yun. No po. Kailangan kung mayroon tayong kagaya po ng sabi niya, kailangan magiging modela tayo sa bawat isa sa atin. No po. Wag tayong maging katatakiran, no po. Bawat metong at metong. Dapat po tayo ay mag-ingat sa lahat ng mga bagay na makakapagbigay ng hindi maganda sa ating kapwa, no po. Hindi lang sa ating kapwa, unang-una sa ating kapatid sa pananampalataya. Ito po ang bili ng banal na batlaya kung saan po ay sinabi rin niya, binanggit niya rin ang ating panahon. No po, sabi niya, matanda na ang panahon. Kung saan po